ilalabas lang nila kung anong totoo. May pera ako sa bangko. May pera ako. Pero yung totoong amount at totoong bangko. Kasi actually, pinalalabas ni Trillanes, marami kang pera dahil marami kang ginakaw. Yun ang talagang propaganda laban sa iyo. Kaya, at saka yung sabi niya, drug money. Oh, yun. Isa pa yun. Dapat ipatunayan niya yan kasi mahabang ano yan. Kailangan niya i-link niya ako doon sa hanggang dulo ng daigdig kung saan yan. Because if he cannot prove it, then they gusto. Sa karami niyang level na masasalubong, surely, yung isa dyan, hindi lang fine. Imprisonment talaga. Serious charges yan eh. Lalo na yung allegations ng druga-druga. Alam ng taong bayan, alam ng taong bayan kung ano ang totoo. So, siya yung nagsisinungaling, siya ang may problema, hindi kami. All we have to do is, gano'n na yan, sir eh. Yung bangko. Ano, buksan namin yung bangko. O, sabi ko, i-waiver, ibibigay ko yung waiver ko doon sa committee. O, sige, buksan ninyo. Tignan ninyo. Huwag lang ninyo isabi sa iba, titignan ninyo. Ay, madali lang naman yan. Kung yan, ganon. O, sige, buksan natin. Ayun, i-prove ko niya yung ngayon. Drug money niya. So, Lifetime savings na niya, pag-retire so, desidido ko na mag-file ng kaso. dito lahat. So, Lahat ng anak ko, desidido mo. Individually kami. Sige, pawa ka natin kay Paulo, sa inaanak mo. Oo. Kaming dalawa ang mag-aabogado sa iyo. Sige, okay. Ikaw naman talaga. Oh. Sige. Okay. Sige, magpahinga ka na. Sige, salamat. Salamat din. Magbabay ka na sa mga nanonood sa iyo, nakikinig sa iyo. Madami nagmamahal. Pilipinas at yung naniniwala. Kung hindi kayo naniniwala sa akin, wala naman akong magawa. Hindi ko kayo mapili. Pero kung yung naniniwala sa yung katarungan at yung sa pagkatao ko, all you have to do is to go to Davao at tingnan ninyo kung ano ang sitwasyon ko sa buhay. Malaman ninyo ang totoo. Kaya alam mo ba, Presidente Duterte, yung TikTok ko kanina, umabot ako ng almost 9,000. Kaya ano yan, incredible yan. Kasi ordinary, less than 1,000 lang eh. Hindi, nung pumasok ka, ay nawala na sila kasi dito Nandito sila ngayon. Ano dyan sila? Kasi nung pumasok ka, itong ginagamit kong telepono. Pero ngayon, nakikita ka na nila. O naririnig ka pala. We love you, Tatay Digong. Para puro nga we love you nakalagay dito. Ako sa ito, tumahan ako pagka-presidente. Gusto ko magnakaw ng bilyon noon pa. At saka kayang nakawin. Hindi ka nga nagnanakaw. Dami nga nagdo-donate. Ayaw mo eh. Ako magpapasok yan sa druga. Oo. Yan ang sabihin ko sa taong bayan. Kaya kong hakutin ang pera ng kung saan-saan ng presidente ako. Pero nung lumabas ako, taas no ako, isang 5 sentimos wala ako. Dinala na sobra sa bayad ng gobyerno sa akin. So, diyan tayo magtapos. We will end up yung ano yung totoo. Ang panlaban, Yes. ang panlaban mo kay Trillanes, alam ko hindi naman lalaban ng parila niya, hindi ko hamunin ko. Definitely. Kita mo kahapon Takot. hawak ko pala yung microphone, pa-dive na din. Hindi lalaban ng parila niya, pero ang alam mo sa mga klaseng ganong tao, katotohanan. Truth will set us all free. And truth will put him in jail. Sigurado yan. Sigurado, pagbuhayin ko siya mag-abot ng judgment yan. Sigurado, liable. Anak ng puta.
Sigurado conviction yan. Sigurado yan. Kita yung mga sumurin niya, walang ito, isip ng mali pa ang spelling ni pangalan ni Paulo, pati yung pangalan ni Analit, walang N. Anong klase? Saan niya kinuha yan? Mali spelling. Mabuti, Spelling. mabuti, hindi siya maling grammar kagabi. Kaya, yan lang talaga panatandaan sa tao. Ang ano mo lang terus, but state sponsored ito si Nograles. Ayaw ko kung anong galit ni Marcos sa akin. Wala akong galit sa ganyan. Pero pagka kung meron, tingnan ko kung anong magawa ko. Pwede rin naman na hindi si Presidente, pwede naman yung isa. Diba? Yung isa. Kasi itong Presidente ito, non-confrontational, napakabait eh. Kaya ayaw nga sumagot eh. Ha? At alam niya, wala akong ginawa sa kanya ng kunti mo lang salita, wala akong narinig. Ngayon, mag-uumpisa na ako kasi alam ko back-up siya ng Malacanang. Kung si alin man dyan sa nakatira sa Malacanang, basta Malacanang. So, bibirahin ko na yung katropihan ng gobyerno na ito. Yung totoo lang. I will stick to the truth. Na yan ang asahan ng bayan. Hindi ko mag-iimpinto ng issue. Naging fiscal ako naging mayor ako, naging presidente ako. Dito lang tayo sa totoo. Hindi tayo lalabas sa totoo. Approve. O sige, magpahinga ka na. Bago ka umalis, magkita tayo. Okay. Alright, thank you. Thank you. Bye. Ayan, nakita nyo at narinig nyo si Presidente Duterte.